Malo seks. Wih, malo Jimmy. Wah. Sino ikaw suka ako kusila. Wala rin mo ako. Sila kusinga. Oleh Facebook. Kalau fine. Sorry. Oleh Jimmy. Wali uso. Malo Jim. Wah. Wala rin sa kayo. Wala ikaw suka ako lang email. Elo may nga ka uli email. Sa kayo. Si Italia. Sorry. Kaya ro fikari men.